viewer ko dyan. Ito para sa inyo to. Yellowfin. Magandang gabi mga boss. So ngayon mga boss, gusto kong kumain ha. Isda. Teka lang, si pambibi ko mga boss, umiyak yung kakambal ko umiyak. Yan, natutulog na mga boss. Kain na tayo. Wow. Yellowfin yan mga boss. Yellowfin. Dahil mahal ngayon ang baboy. Kuha na tayo ng isda mga boss. Yan. Kain na tayo. Let's go. So bago pa lang ako kakain, gusto ko lang mag-shoutout sa aking sharer na si Pin Malik, sa lahat ng GK Riders, Dudoy, Jerry, tanan. Mag-shoutout sa akong mga classmates. Team Escort. Shoutout ninyong tanan. Alright, kakain na tayo. Ito na yun, no? Yellowfin. Okay. Wow. Biak. Luto na kasi, lutong-luto. Yan, kakain na tayo. Tapos na tayo mag-shoutout. At shoutout din sa mga ano din, sa mga aking mga subscribers, sa mga silent viewer ko dyan. Yellowfin. Mayroon tayong tuyo. Something there. Kamatis. Tapos na tayong kumain. Grabe, sarap. Busog ako. Maraming salamat sa panonood. At sana share niyo itong video nito para marami tayong gugutumin. Yun lang po, at sana magkikita tayo sa next upload natin. Bye bye.